Hello, kamusta po kayo mga kakumare? Welcome back here in Kusina ni Mare. Ang menu natin for today ay ang baked talakitok ala.contis. Okay, meron tayong garlic, minced garlic and lemon. Lemon zest, yung balat ng lemon, and iodized salt, melted butter, lemon juice or calamansi juice pwede, and ground black pepper, cheddar cheese, cream cheese, and mayonnaise. At ang ating isda na talakitok. Simulan na natin ang ating melted butter. Lagay natin sa isang mangkok. Sama-samahin, lemon juice, ground black pepper, iodized salt, ang ating dinurog na bawang, lemon zest, yung balat ng lemon, haluin po natin mabuti para mag-combine yung lasa natin ng ingredients. Ilagay natin ang ating isda sa isang baking dish and budburan natin siya ng mga pinagsama-sama nating sangkap tulad ng bawang, lemon, and alam nyo ba na ang karaniwang ginagawang bake ala.contis ay ang salmon? Pero dahil medyo may kamahalan ang salmon at quarantine tayo ngayon, ang available ko lang na isda ay talakitok. Dahil masarap din naman ang talakitok, kaya ito ang aking gagamitin for main ingredients. Luto naman, need lang natin maging creative. Marami tayong pwedeng gawin, pwedeng palitan na ingredients para lang makamura or makagawa tayo ng kakaibang putahe. Ilagay na natin ang ating lemon para dagdag aroma. Ating pagsamasamahin sa isang mangkok ang ating dipping sauce. Ayan, lagay natin ang ating cream cheese. Haluin siyang mabuti para hindi siya buo-buo dahil galing siya ng ref. Ayan, lagay na rin natin ang ating mayonnaise. Natin ang ating bawang. Maraming bawang mas nagbibigay ng aroma at sarap sa ating baked talakitok ala.contis, at ating ilagay ang salt and pepper. Natin ang ating cheddar cheese. At sa lahat po ng sangkap na ginamit ko, wala po tayong pinipiling brand, as long as na affordable, okay lang po. Habang hinahalo natin ang ating dipping sauce, ating i-preheat ang oven in 400 degrees. Then, ang ating timer, 30 to 40 minutes. Kung gusto nyo po ng hindi well done, okay lang po ang 30 minutes. Pero dahil ako'y gusto ko ng well done, nilagay ko po siya sa 40 minutes. Ayan, luto na. Natapos na ang ating pag-bake ng ating fish. Time na para ilagay natin ang ating dipping sauce. At pagkatapos natin siyang pahiran ng dipping sauce,
ibabalik natin siya sa ating oven in 20 minutes time. Yan, luto na ang ating baked talakitok ala.contis. Gagawin muna natin ang ating side dish, yung mixed veggies. Ilagay natin ang ating butter. At ang ating mixed veggies, lagyan natin siya ng salt and pepper. Ating baked talakitok ala.contis. Thank you for watching. Only here in Kusina ni Mare. Until next time, don't forget to subscribe and push the bell button below to monetize every new upload here in my YouTube channel. Thank you for watching. Bye bye guys.